ni uwan. Pag napit kan masugatan na nila mo sila mama ni kuya nimo. Oy, hara na. Ambiang payo, ambiang pay dali kay adan kuan. Kuan na. Sudan mga kuan dito. Sudan sa sulod. Waki. Si Waki. Waki, 1, 2, 3, smile. One, two, three, smile. Si Waki. Pag napit kan masugatan na nila mo sila mama ni kuya nimo. Oy, hara na. Ambiang payo, ambiang pay dali kay adan kuan. Kuan na. Sudan mga kuan dito. Sudan sa sulod. Waki. Kaya ba ito? Gahi eh. Nala yung kuror. Gahi ito. Gahion. Kaya ba ito? Gahi eh. Nala yung kuror. Gahi ito. Gahion. Gahion siya. Karang humok. Humok ito kayo ng kuan. Mura sa kanang siminto. Oh. Labi na to? Oh, kada. So, uwi na kami. So, good afternoon mga dream vlogger. So, ngayon we are live sa we're now live sa farm dito. Yung mga pinsan ng girlfriend ko, nang-harvest sila ng peanut. Ito kayo sila. So, let's try kung paano mag-harvest ng mani. Yon. Uy, unod. Uy, unod. Ha? Ikot-kuton ba? Akot-kutos ilaga. May gold nuggets to. Gold nuggets. Color yellow. Pagka gold na to. Naratay gold dong. Gold nuggets. Yan, ganda. Parang gold na to. Gold. Kulay yellow. It's hard life. Ito yung isa.
kapatid ng girlfriend ko yung nag-harvest ng mani, at saka yung isang lalaki to relatives ng girlfriend ko. So dito ako ngayon sa kanilang asyenda. Yun, ito lang yung asyenda nila, may maraming mais at peanut. Ganda pala. Naka-live ni sa vlog. Naka-live sa vlog. Ala, bugat din, no? Bugat. Ito eh. Bugat. Loh. Lah. Sobrang bigat Sobra sa 50 kilos. Mabalik pa to sa dre? Nakita may din higuan katong dagko nga ning sil nga ni. Mo ba? Kanang sil dito nga dako kayo. Oo. Nakita may dire. Nya asa maron? Awa mo taas na. Ang ilang bato diri no kay murag kanang simento bitaw nga kanang kuan. Kanang simento nga kanang karaan ng simento. Humo kayo? Kuan kanang anapog mga bato ba. Oh, anapog no? Nato sa potag sigara makakita kanapog. Dito sa inyo ha. Pareha po dito sa mua. Kuan nga to sa mo puro bantilis. Ang unsa may bantilis ang Bato. unsa may bantilis kanang gahi? Buhi nga bato. Buhi. Oo. Nga magsitubo. Oh, mo ing nana sa dito sa Amoas probinsya sad. Probinsya gyapon ni dito. Oh. Pero nindot dere. Ayaw mo pananawan layo kayo kay hawan man. Oh. Nato sa mo kay makat pa makagbukid. Makat yung bukid. Abutin mo siguro hawan. Lantaw kayo tanan kita nimo. Layo ka ng biliran pero pagpatong yung bukid kita yung biliran mo. Ay mo ba? Oh. Kinay uban ba ang mga kuan makikita yung mga gold nuggets? Na bitaw. Nagakuha sila na. YouTube nakita mo ko na. Oh, di asa ko makakita sa YouTube sa ko makakita. Di mo man. Ko di tayo tinuod dali ay. Ha? Di tayo tinuod ba? Pero kasagaran ang mga gold nuggets ana gina sa kanang mga flowing water nya ibabaw ni bulkan. Siguro. Kung ang metal pareho rag presyo sa gold. Lisod gud ang kanang pan. Oh, lisod eh. Mas mahal ang gold kaysa metal no? Oo, mahal kayo. Mas mahal pa gani kaysa sa silver. Pero mas mahal hindi mo Lupad. Yan, banda doon that is Biliran Leyte.
Leyte. Para po yan. Yun, banda donut is Biliran Leyte.